Patay ang isang negosyante habang isa pa ang nasugatan matapos na masagasaan ang isang sasakyan sa Magsaysay Avenue, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City alas 5:40 kaninang umaga. Dead on arrival sa Bicol Medical Center ang biktimang si Catalino Belardo Ebonete, residente ng Zone 2 Concepcion, Pequeña, Naga City. Si Belardo ay nasagasaan habang nagja-jogging ng isang Suzuki Ertiga na minamaneho ng 22 anyos na nursing student na si Gwyneth, residente ng Balewag Viejo, Minalaba, Camarines Sur. Nasugatan din ang isa pang nagja-jogging na kinilalang si Christine San Juan Erobi, 32 anyos, na empleyado ng gobyerno at residente ng Blaser Street, Calawag, Naga City. Ayon sa ulat, unang nasagasaan si Belardo pagkatapos ay bumangga ang Suzuki Ertiga sa gutter bago masagasaan si San Juan. Pag-alaman din dito sa ating follow-up investigation na yung driver daw na babae ay inabutan ng antok. Walang po siya ng control sa sasakyan, kaya yung sasakyan ay hindi niya sinasadya, nakabig niya o yung sasakyan pumunta dito sa bandang shoulder ng kalsada kung saan nandun din dalawang jogger. Lumalabas naman sa investigasyon na papasok na ng kanilang paaralan ng sospek, subalit nakatulog ito sa gitna ng biyahe. Mag-exercise pa din tayo ng ingat, yung caution, lalo na kung medyo inaantok, pwede naman po siguro tumabi, magpahinga, lalo itong hindi natin kabisado yung ating dinadaanan. At kahit po maluwag yung kalsada, kailangan pa rin ang iba ay pag-iingat. At sa mga joggers naman po, nalagmin may kapay natin na kung mapipwede iwasan po yung mga major na kalsada, doon na lang po tayo sa area kung saan konti ang dumadaang mga sasakyan. Nasa kustudiya na ng Police Station 2 ng Naga City Police Office si Gwyneth habang inihahanda na rin ang mga dokumento para sa pagsasampa sa kanya ng kaso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.